Hi guys, Nakosero here. So nandito na naman tayo for another unpacking ng NBA cards. This time, ang i-unpack natin is yung napanalunan ko sa isang auction sa FB. So usual naman ang auction is nasa FB. Possible na gumawa tayo ng video about sa auction para maintindihan ng iba kung hindi man sila nakaka-relate dun sa auction. So ito lang naman is to papakita ko lang kung ano yung mga nakuha ko. So let's start na. Medyo malayo-layo pa pinanggalingan natin. So naka-bubble mailer siya. Kudos to the hindi ko matatawag na seller kasi sa auction na to. Sorry. Bali, etong ano na to, tatlong set ng cards ang napanalan natin ito. Tatlong lot. Ayan, kaya medyo marami-rami ito. Pero yung isa yung pinakamarami, I think nasa 20 plus cards yun. Tapos ito alam ko dalawang lot na tig po 4 pieces lang. Pero mas mahal to. Isa dito, mas marami. So anyway, start na natin. Medyo mahaba-habang pag-open to. Actually hindi naman mahaba-haba, medyo marami lang ang cards. Para lang ako nag-open ng siguro tatlong regular na pack ng NBA repack. Parang ganun lang. So ito kasi nagustuhan ko rito, more on parallels ang mga laman nung tinry ko lang mag-bid kasi medyo mababa pa siya. Actually sobrang baba para sa mga parallels. Kaya tingin ko malamang to makita nyo to sa repack ko. By the way, may repack nga pala ako sa Shopee, pakihanap na lang. Lakwat zero, walang tech. Meron tayong binibenta ron na NBA repack. So ito yung example nun. So ito yung ano natin, tigwa 150 ay 120 na lang pala I think, or 130. Then meron pa tayo tig yung na 95 tsaka tig 40 ay tig 50 pala. Alam mo hindi sa kanya yung binibenta, hindi alam yung presyo yun, anyways, nakikita nyo naman na medyo makapal. Mali. Well, hindi ko alam kung bakit. Tapos nandito siya. So, i-check ko rin. So, ito yung dalawang lot siguro. Tapos, plus previous ni sir. Na napakarami. Kita nyo naman. Ito yung dalawang lot tingin ko kasi ito yung naka-top load Well, nahin muna natin to kasi yun yung pang grand finale natin Ito sure to magiging part ng ano to, ng repack ko. Kaya kung nanonood kayo at gusto nyo bumili ng repack, well, wow, nice packaging. Wow, ganda, nice. Uy, thank you seller Parang gusto ko na uli yung mag-bid dun sa mga ano. Ang dami niya pa kasi pinapabid. At karamihan still price talaga.
Siguro hindi pa siya masyadong kilalang nagpapabid, pero tingin ko hindi eh. Kasi parang lagi siya nagbibid, nagpapabid, din marami rin naman nagbibid. Nagagamit ko to para dun sa mga ibang ano. Anyways, putulin ko muna yung video para matanggal ko yung mga tape. Yan, natanggal na natin yung tape. So labas na natin sa napakagandang casing, parang baraha talaga, high end na baraha. So ang unang card natin is si Frank Kaminsky Prism 2019 to, malamang 2020. Then Chris Dunn RWB, ito naman is 2021. Daniel Tice RWB, Josh Richardson na 2019-2020 Prism Parallel Green. Ganun din, Green Parallel Clint Capella, Alfred Payton na green uli, Kevin Love na 2019-2020 Prism Nicholas Batun, RWB na 2019-2020 RWB. Same na to si Allen Craig RWB din. Wesley Matthews RWB. Si Dennis Schroeder na maganda nilalaro sa Boston Celtics. Mosaic na orange ni Patty Mills na maganda naman na nilalaro sa Brooklyn. Nikola Vucevic na maganda nilalaro sa Bulls. Damian Jones ng Atlanta, orange din. Jeff Teague na orange mosaic, at Kevin Werther ng Optic. So ito yung unang lot na nakuha ko. Hulaan nyo kung magkano to. Comment down below, tingin nyo kung magkano siya. Well, dito na tayo sa pang grand finale na napakarami rin na cards. I think dapat 8 lang to, pero napaka-generous naman ng mukhang ma-addict yata ako sa pag bibid din sa auction ni Soy. Anyways, check ko muna kung paano ko ayusin para maiwalay ko lang yung magkakasama. Inayos ko na. Ito yung dalawang lot na nabili ko na medyo mahal, pero hindi naman siya mahal actually. Still price pa nga yan. Then etong kasama pala nung is kasama pa rin siya din sa naunang compact na nabili. Eto. So, ito yung una dun sa, siguro hindi lang kasya, kaya sinama niya dun sa isang pack. So, simulan na natin. Jonathan Isaac. Tapos, may kasama pa siya si Mo Bamba. Ayan. So, dalawang card yun. So, ito isa lang. Terrence Ross ng Orlando. Bulls, Wendell Carter Jr. Another Bulls, Jerian Grant. Lumang hoops to, I think. Lumang hoops ulit. Marcus Morris. So ito yung, hindi ko alam kung siya yung nakabanggaan ni Jokic yung nakaraan. Justice Winslow, Miami. Prism, Bradley Beal na Optic. Bam Adebayo ng Miami Heat, maganda rin nilalaro. Tsaka si Bradley Beal, same sila. Napakayang ganda ng run ng Wizards. Hopefully makalaro na yung PC ko na si Hachimura. Shabazz Napier na ganda.
blue, hindi ko lang alam kung ano tawag dito. So optic, ganda yung card. So possible na masama yan sa susunod nating repack. Jeremy Grant, RWB na 2020-2021, Nabul Will Barton, ganun din, RWB. Josh Okogie na green parallel. So yan. Tapos dito na tayo sa pang grand finale. Ayusin natin yung camera. So dito muna tayo sa, siguro ang pangalan ng ano niya, or kung meron man siyang page, is Hobby Armor. So buy more, scan me. Check natin to kung baka meron siyang tindahan. Well, ito na yung ano, ito na yung unang lot. Bali pangalawang lot technically, pero ito yung unang lot dun sa medyo mahal ng konti, pero still price pa rin. So Alonso Morning na nasa Charlotte na siya, malamang to pa-retire na siya, pero sana kung nakasuot siya ng Miami Heat, panalo tong card na to. Next is the Admiral David Robinson. Nagko-collect din pala ako ng medyo luma na talagang superstar. Siyempre yun yung mga naabutan ko. Anyways, napagalataan ni edad. So ito, Panini. Hindi ko na maitatago. Yan na yan. Kobe Bryant. So ang susunod na medyo dumadami na yung Kobe ko. Card is Kobe Bryant, tsaka yung kasama niyang si Pau Gasol, tsaka si Meta World Peace. Nice. Ito is yung Anthology Series. Meron na rin ako ibang Anthology Series na card. So next, ito na yung spoiler, Bad Trip. Anyway, nakita nyo na. Ayan, so si Shaquille O'Neal na Lakers, yun yung maganda doon. Lakers yung uniform niya. Pwede rin naman sa Miami Heat, which is dominant din siya rin. At si Charles Barkley. So siguro nakita niyo na yung card, hindi ko na masyadong papatagalin. So dalawang Kobe Bryant din yan. Ayan. So bala nakuha ko is 4 na Kobe Bryant, dalawang legend, 4 na legends, plus yung dami nitong cards na to sa isang auction lang. So bali ito na yung lahat ng cards na nakuha natin doon sa auction. So I think around 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29. Alam ko 30 cards to eh, kasi doble to eh. So 30 cards sa isang lot. Tapos itong mga hits, I think hit cards na 4 na old school. Although old school to si Kobe, pero syempre Kobe yan eh. So yun, bigyan ko lang kayo ng idea. Below 600 yan lahat, kasama shipping ha. So yun, tingin ko still price talaga siya. So yun, kayo tingin nyo guys, panalo ako sigurado for 600 below. Ganitong karami nakuha ko. Tas yung mga hits is, actually hindi naman siya hits kasi sa auction yun, alam ko na kung ano yung makukuha ko eh. Yun. So if you like this video, please like and subscribe.
para updated kayo sa mga susunod kong video. Until next time, Lakot Seros signing out. Bye-bye.